Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. Alright, so bago tayo tuluyang mamahinga, hindi naman, bago tayo gumawa ng ibang bagay, tapusin na natin ang ating mga topics na naisip kanina na nakasave sa aking cellphone. Nakita ko kasi dito, nag-note ako, sabi, mag-vlog ka about this. Alright, so ito yung topic natin. Stop living within your means. Rather, increase your means. Diba? So, kasi pa yung laging advice na, ito medyo kakaiba, so yung iba baka mag-disagree dito, pero ito po ay opinion ko lang naman. Okay? Lagi natin sinasabi, these are just opinion. Okay? So, kung hindi ka agree, so fine. Kung agree ka naman, so thank you very much. Alright? So, ang advice ko po, stop living, okay, within your means. Di ba lagi ina-advise sa atin ng mga expert, sa mga books, okay? So, lagi nila sinasabi, live within your means, di ba? So, mabuhay ka lang kung ano meron ka, okay? Kaya lang po, itong problema, pag nabuhay tayo, kung ano lang meron tayo, example, meron ka ngayong sumusweldo ka ng 20,000 pesos a month. Okay, so 20,000 pesos a month. At ang advice sa atin, mabuhay ka, diyan ka lang dapat mabuhay sa 20,000. Alright, so ang gagawin mo naman ngayon, diyan sa pamumuhay mo, para mag-cash in 20,000, so syempre number 1, magtitipid ka, di ba? Number 2, hindi ka lalabas. Number 3, hindi ka bibili ng mga bagay na na-enjoy mo. Pang-4, hindi ka pupunta sa mga lugar na gusto mong puntahan, di ba? Number 5, hindi ka mamamasyal sa mga kaibigan mo na pasyalan. At number 6, hindi ka rin makakatulong sa mga gusto mong tulungan, di ba? At number 7, hindi ka makakadalo sa mga may sakit. So in other words, pag nabuhay ka within your means, ang buhay mo para kang robot. Okay? Para kang di numero, ika nga. Para kang you are being dictated by what you have, by the means you have. So, yung mga kilos mo, nadidiktayan ng pera mo, pag ganun ang prinsipyo mo. That's why, Delivers, that's why, ang advice ko, increase your means. Okay? Increase mo yung kakayahan mo. Okay? Increase mo yung kakayahan mo para mabuhay ka sa buhay na gusto mo, na ikasasaya mo at ng mga tao sa paligid mo. Okay? So, ano pong ibig natin sabihin? Increase your means, ibig sabihin, dagdagan mo yung capacity mo. And how are you going to increase your capacity? Of course, you have to increase your income. Yun ang dapat mong, dun ka dapat mag-focus. Instead of focusing kung paano ka magtitipid, kung paano mo mabubuhay dyan sa perang hawak mo ngayon, ang pag-isipan mo, anong pwede ko pang gawin, okay, para makalabas ako dito sa system na to? Ano pang pwede kong gawin para hindi ako dito lang nabubuhay. Para yung mga gusto kong tulungan, natutulungan ko. Yung lugar na gusto kong puntahan, napupuntahan ko. Yung mga gusto kong pasyalan na mga kaibigan, mapapasyalan ko. Yung mga gusto kong bilhin, na gusto kong gamitin, magagawa ko. Diba? So, you have to increase your means. Okay? So, paano gagawin mo? You review my previous vlogs. Marami po dyan akong sinabi na pwede nating gawin para mag-increase yung ating capacity. So, start by changing your mindset, okay? Changing your, feed your mind with different things, talk to different people, talk to successful people, read a lot, watch different videos, inspiring videos, para ma-inspire ka. And then, eventually, you'll find ways, okay, to increase your income. Pwede kang ma-promote, pwede kang magkaroon ng side job, pwede mong baguhin ang work mo, pwede kang magtayo ng business mo, di ba? So, something like that. Alright? So, Delivers, simple lang. Gusto natin ngayong gabi, mga kaibigan. Okay? So, do not live within your means, but increase your means. Okay? Para mas mabuhay ka, na nakapag-serve ka sa Panginoon, at pangalawa, nakapag-serve ka sa kapwa mo. At the same time, nag-enjoy ka sa buhay mo. Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin na lagi na lang silang nagtitipid, lagi na lang within their means sa kanilang prinsipyo sa buhay para mabago naman yon at sabay-sabay tayo mag-enjoy sa buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and bang! Let's go, let's go!